Ayan guys, so may PowerPoint tayo, taray, di ba? Hey guys, good morning, welcome back to my channel. And so for today's video, isa naman itong multimedia with Dean, and I hope you enjoy all of the tutorials. So kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na to be part of the hashtag #DinnerMeFam. Comment down below for video suggestions. And click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka every time na bago akong upload. And of course, give this video a thumbs up. And ayun na. So, kung gusto mo pang malaman kung ano yung mga pag-uusapan natin for today's video, just keep on watching. Okay, so nag-post ako sa YouTube community and nagtanong ako kung ano bang talagang gusto nyong content and kung saan kayo interesado. So, maraming nagtanong or maraming nag-suggest ng tutorials about Photoshop and yung basics muna. Yung tuturo ko hanggang sa Pro. So, gagawin natin yan sa mga alam ko. And I'm not saying na ako yung expert dito sa field na to, pero I'll just share with you yung mga natutunan ko while nasa school pa ako. So, I hope you learn dito sa video na ito. And this video is all about the Photoshop basics. Ayan. So, kung gusto mo pa malaman yung kung ano ba yung mga meron sa Photoshop, kung first time mo pa lang sa Photoshop, so, go lang, keep on watching, and abangers tayo dyan. Ayan guys, so may PowerPoint tayo, taray, di ba? So, welcome sa ating basic Photoshop tutorial dito sa aking YouTube channel, Geraldine Gallardo. Sorry kung ganito yung itsura ko. Bakit ganito yung itsura ko? Anyways, hindi tayo mag-focus sa itsura ko, so mag-focus na lang kayo dito sa ating presentation. So, welcome sa ating basic Photoshop. And, so, sa mga bago lang sa Photoshop, kailangan nyo matutunan to dahil ito yung mga basics. So, ang tuturo ko sa inyo is Adobe Photoshop CC. Ayan, so kung may mga lower versions kayo, that's okay. Pero kung may mga lower versions kayo, don't you worry dahil yung sa mga lower versions kasi yung mga pinagkaiba lang nun is wala lang kayong mga specific na tools na iba. So, ayun. Wala lang ibang tools sa inyo pero mostly naman nandito na. Kaya okay lang yan. Yung i-discuss natin for today is yung setup, kung paano maggawa ng isang bagong document. So, important yung mga pixels and yung mga other information about sa paggagawa ng document. So, pixels, ano pa ba, RGB, mga ganon, CMYK, and iba pa. So, i-discuss natin yan today sa ating YouTube video. So, eto. When you open the Photoshop, so gusto ko yung discussion natin, yung as if kayo mismo yung gagawa ng isang document. Kasi if parang may mga pointers tayo, hindi nyo rin maintindihan yan. So, when you open Photoshop, ito yung pinakauna nyo makikita. When you click Create New. So, ito yung pinakauna nyo makikita. Meron tayo ditong mga, let's say, photo, print, yan. New document yan, guys, ha. Gagawa kayo. Photo, print, art and illustration, web, mobile, film, and video. So, kayo ba? Ano ba yung gagawin nyo here sa Photoshop? So, usually ako, ginagawa ko dito is like mga flyers, mga ganyan. So, ang lagi kong sineselect is itong print and 8.5 by 11. So, short bond paper. And orientation, it's either landscape or portrait. So, kayo bahala dyan kung ano bang gusto nyong layout or ano bang gagawin nyo sa Photoshop. So, pwedeng web, kasi minsan may mga nag-web design. So, gumagamit din ako yan sa work ko. And mobile, kung gagawa kayo ng mobile app or mga story, ganyan. So, film and video, para yan sa mga graphics or yung mga photos, still photos sa mga videos. Anyways, so dito tayo mag-focus sa preset details. So when you click this one, of course, landscape and portrait. Tapos, ito yung size.
So, pwede kayong pumili dito ng inches, pixels, centimeters, at iba pa. So, kung anong unit. And artboards. So, later, pag-usapan natin si artboards, mag-actual din tayo. Don't you worry. And then, resolution. Okay, so guys, this is important kasi yung resolution, siya yung magdedetermine ng laki ng file nyo. And, of course, kung gaano kalinaw yung isang photo. And, important to dahil, eto take note, 300 resolution is for printing or for print purposes. Pero kung online nyo na naman gagamitin, okay na yung 75. So, 75 is the standard for online and 300 is the standard DPI to guys. Pixels per inches. Ayan. So, yun yung standard resolution. So, color mode. Color mode, important din to. So, ano bang use ng i-edit mo? So, is it for online or for print? So, RGB ang ginagamit for online. Dahil yun yung sa mga screens natin, kung nakikita nyo sa TV, like merong color bars, so yun, RGB yun. And CMYK is for print. Of course, CMYK yung mga nakikita nyo sa printer, yung mga ink, CMYK. Anyways, so yun. And etong 8-bit, actually, hindi ko na masyado siyang ginagalaw. Standard lang yan, 8. Laging 8 yung ginagawa ko. And background contents, kung ano yung gusto niyong background. So, pwedeng white, pwedeng transparent. So, select nyo lang yan. And advanced options, hindi ko masyadong ginagalaw yan. Pero, ayun. Mamaya natin titignan kung sa actual natin titignan. Okay, so next tayo dito. So, ito na nga, size, resolution, and color mode. So, ayan yung sinabi ko kanina. Oh, I stand corrected. Web is 72 dpi and for print, 300 dpi. Tapos size, inches, pixels, centimeters, millimeters. Color mode, RGB for web and CMYK for print. Ayan. So, yan yung mga examples natin. Yan. So, madami yan, pero normally, RGB and CMYK lang yung gagalawin yung masyado. Ayan. Know your purpose kung bakit kayo magpo-Photoshop in the first place. So, background contents. Ayan. So, sinabi ko na rin kanina, white, black, background color, transparent, and custom. So, usually, kung PNG ang gusto nyo, transparent, dahil gusto nyo ng transparent background. Pero, usually naman white kapag normal, kasi pwede na naman palitan yan. Ayan. So, welcome to Photoshop, diba? Ayan. So, nandito na tayo sa Photoshop. So, if you're using Mac, dito nyo makikita yung tab. Ayan. So, yung file, edit image, layer, type, select, filter, 3D, view, window, and help. So, kung kayo naman ay Windows user, nandito yan usually sa baba. Kasama na ng before nitong mag-X. So, yan. So, ito yung mismong user interface ni Photoshop. And, ito yung tools. Ayan, mamaya natin i-discuss yan. So, ito yung tools. Yan, nandito sa left side, yung tools natin. And, nandito sa baba, si layers, channels, and paths. So, important tong layers na to. Kung kayo ay mahilig na mag-edit, alam niyo na yung mga layerings. So, sorry kung natatakpan ng sarili ko yung layers natin. So, start muna tayo sa tools. Ayan. So, Photoshop has many tools. Iisa-isahin natin yan. So, ang gamit ko dito is Adobe Photoshop CC 2018. So, kung kayo ay may mas mababang version, may mga ilang tools dito na wala kayo. Ayan. Pero okay lang yan. Dahil gagana pa naman yung Photoshop nyo. May mga ibang tools lang naman na hindi nawala sa version ninyo. Anyways. So, start tayo dito sa first 1, 2, 3, 4, and 5 tools. So, we have the first group, the selection tools. So, ilalagay ko rin dito yung keyboard shortcuts. Ayan. So, selection tools are first, move tool. Ito yon. The move tool para i-move yung element sa canvas. Yung tinatawag na mismong document, canvas tawag to na. So, shortcut, keyboard shortcut is letter V. Ayan. Kailangan yung memorizein. So, through experience na lang yan, mamememorize niyo rin yan. Actually, ako, hindi ko pa masyadong memorize, pero nagagamay ko na rin siya. Ayan. So, move tool. Second is the marquee tool. Letter M naman siya sa
keyboard shortcut natin. And ito yung pag gusto nyo mag-cut ng isang part lang, ganyan. So, mayroon din to square, circle. So, iba't ibang shape to. Ayan. So, next is lasso tool. So, I don't know how to pronounce this one, pero lasso yung alam ko. And letter L naman siya. Letter L sa keyboard. And ang lasso tool is, i-click mo siya, parang rin siya marquee tool, pero for me, kung may edgy parts, ganyan, mas makakontrol mo siya through the lasso tool. Lasso tool. Ayan, so mas makakontrol mo siya. Yan, dito. Kasi sa marquee tool, isang bagsakan, ito mas makakontrol mo sa mga edges. So, next tayo, magic wand tool. So, letter W siya sa keyboard shortcut. So, ang magic wand tool is, ano siya literal na magic. Pag may kinlik ka na isang element with the same color, automatic, lahat ng color or magkakadikit ng element na yun is masaselect ni magic wand tool. So, very amazing to magic wand tool. Dati, ginagamit ko siya madalas, pero hindi masyadong malinis yung edit ko when I use this magic wand tool. So, yun. Next tayo, the crop tool. So, the crop tool is letter C sa keyboard shortcut. And of course, nagka-crop. Like, sa mga photos natin, like sa cellphone natin, nagka-crop lang siya ng mga elements. Or, kina-crop niya yung canvas. Ayan. So, next tayo, we have the retouch tools. Ayan. So, the retouch tools, meron tayong 1, 2, 3, 4, and 5. So, 5 tayo na retouch tools. So, magkakasunod yan di ba? Isang mahaba. So, magkakasunod yan. So, selection, retouch. Ayan. So, for the retouch tools, we have first the eyedropper tool. So, letter I siya sa keyboard. And, eyedropper tool is the one who's selecting the color. So, kung gusto mo kunin yung color na yun sa certain part ng picture, yan, gamitin niyo lang tong eyedropper tool and ikakopy yung color. So, yan, eyedropper tool. Next is the healing brush tool. Ayan, this is my favorite. So, healing brush tool is letter J sa keyboard. Ayan, so ito yung healing brush tool. Why is this my favorite? Kasi, healing brush tool, ito yung nakakapagpatanggal ng mga pimples. Ayan, very healing talaga siya, guys. So, healing brush tool yan. Ito yung sa pagpatanggal ng mga pimples, yung mga marks. Ayan, so very amazing nito. So, next tayo, brush tool, letter B. So, if you know or if you want to draw digitally, you will use this, letter B, yung keyboard shortcut niya. So, brush tool, or if nagre-retouch kayo ng mga picture, like gusto nyong may ano lang kayo, ito brush tool, yung normal na brush tool. Ayan. So, letter B siya sa keyboard. And next is the clone stamp tool or letter S sa keyboard. So, this clones or yung nagka-copy ng isang, kunyari, small part lang ng Photoshop, gusto nyong i-clone or gusto nyong iparehas. So, ito yung gamitin nyo. Kung may mga gusto kayong, like, tatanggalin yung tao sa background, pwede nyo i-clone yung background, ganyan. So, clone stamp tool, yan ginagamit doon. History brush, letter Y. So, history brush, I do not use this one, pero, ang history brush kasi is the one yung mga nagawa mo nung nakaraan. Actually, hindi ko alam talaga yung history brush kasi hindi ko siya ginagamit. Wait lang ha. Si-search ko para mas malinawan din ako kung ano talaga yung history brush. Ayan, nalinawan na ako kung ano yung history brush tool. So, this one daw paints with different strokes. So, medyo artsy itong history brush tool. So, hindi ko ito ginagamit kasi hindi naman talaga ako masyadong nagdi-digital art. So, eto daw yung ginagamit for like yung super stylized na mga strokes. Ayan, history brush tool. So, yun for the retouch tool. So, next tayo. More tools. Ayan. So, after ng retouch tools, meron tayong iba pang tools like yung eraser.
So, letter E siya sa keyboard. So, of course, nag-erase ng mga elements. And after nun, meron tayong paint bucket tool or letter G. So, letter G siya sa keyboard. So, paint bucket tool, ito yung nag-fill ng mga ng mga certain spots, or kung gusto niyo yung buong i-fill niyo yung with color. So, paint bucket tool yon. So, next is the blur tool. If you want to blur some parts of the canvas or your picture, so use this blur tool, yung may drop na icon. And next is the dodge tool. So, yung dodge kasi is like, like the blur tool. So, para lang siyang blur tool. Yung dodge tool kasi is nagpapalighten siya ng certain area, or kung gusto niyo ipalighten yung isang part ng photo, yan, dodge tool siya. So, pen tool. So, ito yung may sinasabi na maraming may hate sa pen tool and so on. So, hindi naman super hate tong pen tool. Ano naman siya, may use naman siya, itong pen tool. So, hindi niyo makikita kasi nandito ako. Ayan. So, pen tool is, you can select the areas na gusto nyong iselect, tapos may mga curved areas. So, ito yung kung may isa-select kayo or may i-draw kayo na may curved areas or anything. So, maganda tong pen tool. Actually, very useful siya. Kailangan mo lang masanay. Ayan. So, after ng tools, meron pa tayong more tools. So, this one is the text tool or letter T. So, of course, if you want to have text sa sa canvas mo. And next is the path selection tool. So, ang path selection tool, ginagamit siya, or letter A sa keyboard, ginagamit siya for selecting paths. Ayan, so yung mga path kasi is nagagawa siya kapag ginamit mo si pen tool. Ayan. So, rectangle or letter U. So, actually, hindi lang siya rectangle. Meron na siyang circle or kung anumang mga shapes. So, later ko i-discuss kasi may mga hidden tools tayo under this one. So, nakikita niyo yung mga gray areas na mga to. Meron pang tools under that. So, rectangle, of course, if you want to make shapes. Ayan. So, the hand tool is para lang siyang kung gusto mong i-pan yung canvas mo, ganyan. So, yung i-move lang ng ganun. So, hand tool yung gagamitin mo, letter H. And zoom tool is to zoom, of course, the whole document or the whole canvas. Letter Z siya sa keyboard. Ayan. Setting the colors. So, this is one of the most important things. Kasi ito yung madalas na actually, nung unang Photoshop ko pa lang, ito yung una ko natutunan. Yan, yung setting the color. So, under all of the tools, we have setting the color settings here. So, we have one part, first part, second part, third part, and fourth part. So, for the first part, this is the default color. So, kunyari, yung mga nandito na colors is super, na siya, like, iba na. Tapos, gusto mong i-select uli sa black and white. So, to the default color, i-click mo lang to. And, this one, yung rectangle na nasa taas, this is the foreground color. Ayan. Yung pinaka-color, main color mo. And yung nasa likod na color niya is the background color. And this one is yung arrow. Ito yung kung gusto mong i-switch yung dalawa. So, kunyari, yung white yung nandito sa foreground and yung black yung nasa background. So, i-switch mo sila. Gusto mong ibaliktad sila. I-click mo lang to. Yan. So, sana naintindihan yan. Yan. That's setting the color. Okay, so for the layers. Ayan. Ganda nitong layers eh. One of my favorite din. Ayan. So, we have the layers here. Wait lang, ipapause ko lang para makita niyo yung buo. Yan. Lumipat ako sa kabila para makita niyo yung buo. Ayan. So, for the layers, ayan. So, here's the layers panel. So, maraming mga stuff dito, no? Pero, I'll explain it. Don't you worry. Ayan. Ayan. For the layers, hindi ko pala inano.
For the layers, so we have layers, channels, and paths. So, most important, layers. Dito muna tayo. So, this is the existing layer. Dito siya malalagay sa panel na ito. Okay? So, hindi ko muna i-discuss itong mga part na to kasi medyo malalim na siya. This is, ito, isasabihin ko to, the masking setting. Ayan. And then, this is the create group or grouping setting. Tapos, ito yung create new layer. Ito yung create new layer. And then, of course, trash can, delete the layer. Ayan. So, ibig sabihin nito is naka-lock yung layer mo. Hindi mo siya magagalaw. So, set of default to guys, meron ng background. If yung choose nyo, nung pinaka-una pa lang is white background or black background. So, alright. So, this one is the blending mode or blending options. Yung nasa normal kasi maraming mag-a-appear dyan. When you click it, and then this is the opacity of the layer. So, ayun. Dito muna tayo sa mga basics. And then, this is the fill of the layer. 100%. Ayan. Dito nyo i-adjust. Later ko na i-discuss yan. Alright. So, later or sa mga susunod kong video. So, let's say, ayan, example. We have this one. Hello. The word hello. And the white background. So, ito na yung layers mo. The hello text and the white background. Diba? So, ganun yun. So, nagdagdag ako ng rectangle na color blue. Blue-violet. Ayan. So, on top of the hello, so, meron na tayong 3 layers. So, rectangle, hello, and background. So, pinagbaliktad ko si rectangle through dragging lang ida-drag nyo lang pababa si rectangle. So, nakita nyo na si hello. Ayan. So, important yung layering nyo, guys. So, as much as possible, name your layers para hindi kayo malito. Alright. So, the layer style. So, paano makukuha or paano lalabas tong layer style na to? So, first, kunyari, meron kayong layers dito. Double-click nyo lang yan dyan, guys. Double-click nyo lang yung layer nyo. And then, this will appear. So, layer style. Yan. So, I hope na nakikita nyo. Lilipat lang ako ulit. Ayan. So, lumipat ako ulit. Ayan. So, here is the layer style. So, ito yung kung anong gusto nyong gawin sa layer ninyo. So, we have bevel and emboss, contour, texture, stroke. So, madalas, ito yung mga ginagamit. So, stroke. Kung gusto nyong lagyan ng lining, yung, kunyari, may picture ako, tapos, gusto nyong lagyan ng line dito na white, so, you will select stroke. So, kung gusto nyo lagyan ng inner shadow, inner glow, satin, color overlay, gradient overlay, pattern, overlay, outer glow, and drop shadow. So, experiment na lang kayo dito, guys, kasi, let's say, here sa blending options. So, ito yung kanina sinabi ko sa inyo, blending mode. So, may mga normal, tapos pwede nyo i-galaw-galaw si opacity, and then, meron tayong fill opacity, yun yung nakalagay dun sa kanina, dun sa labas, dun sa layers panel natin. So, layers window, ayan. So, may mga RGB. So, minsan, ina-unselect ko si G. Mag-experiment lang ako. So, ganun lang siya, guys. Kung gusto nyo lagyan ng drop shadow, ayan, i-click nyo lang yan. Tapos, i-adjust nyo kung gano'n kalaki yung spread, ganyan. So, dito yun sa layer style. Alright. So, I hope. Yun na. Ayan. Akala ko wala na eh. So, for example, gusto niyo na lagyan ng drop shadow yung yung text nyo. So, select nyo lang si drop shadow. Yan. Click nyo lang yan. Tapos, ito yung parang magkakaroon ng default yan eh. Tapos, kung gusto nyo, i-testing nyo na lang yung si opacity. So, makikita nyo naman yung output at the same time. Yan. Kunyari, gusto nyo malakas, masyadong strong yung shadow. Nyo lang yan. Lakasan nyo lang, taasan nyo lang si opacity. Tapos yung distance niya. So, kung gusto nyo malayo yung shadow or malapit lang, tapos yung spread, ganyan. So, gagalawin nyo lang yan, mga yan. Ayan. Next is,
Ayan, so kunyari, gusto niyo rin ng inner glow, kunyari glowing effect, ganyan, sa loob ng layer ninyo. So, gagalawin niyo lang rin sa opacity, yung ano niya, yung color ng glow. So, yun lang. Madaming mga, dyan, experiment na lang kayo kung anong gusto niyong look ng layer niyo. Ayun. So, that's it for the Photoshop basic tutorial. So, if you want deeper tutorials, so, kung gusto niyo ng, parang mas gusto ko ng parang mas specific pa na topic na kung anong gusto nyong i-edit. So, kung anong bang gusto nyong i-edit, or kung gusto nyong mag-photo retouching tayo, sige, go lang, maggagawa ako niyan. So, I hope na marami kayong natutunan from this one. Ayan! So, I hope na marami kayong natutunan for this video. So, kung may mga gusto pa kayo i-suggest na mga content natin, tutorials, go lang, comment down below. And kung nahirapan kayo sa some parts, so comment nyo lang dyan yung mga questions ninyo. And kung may mga gusto kayong specific na tutorial, like kunyari, gusto nyong maiba yung kulay ng buhok ng isang tao, mga ganyan-ganyan. So, comment down below lang and gagawa natin yan ng video. So, I hope you enjoyed and I hope you learned a lot from this video. So don't forget to subscribe to my channel to be part of the #BinDirlinFam and click on the notification bell para ma-notify ka every time na may bago akong upload. And of course, give this video a thumbs up and comment down below rin for shoutouts. Ayan, so thank you so much guys for watching and God bless sa inyo. I hope you're having a good day. I hope you're having a great day and God bless and stay safe and lagi ko sinasabi, don't forget to be a blessing to other people. Bye! Shoutouts na! Ayan, so shoutouts tayo. Shoutout kay Josh PH. Shoutout kay Ninong Gaming. Ayan, shoutout kay Rosalme Official. Shoutout kay Jamie Despe. So, subscribe kayo kay Jamie Despe, kay Jason Rivera, and kay Ninong Gaming. Ayan, so shoutout kay Josephine Placer. Ayan, so kung gusto niyo pa shoutout, comment down below lang.